BP Sara ipapaaresto? Naku napakalaking gulo to pag ginawa nyo to kay BP Sara. Video ni Sandro Marcos at ni Romualdez kumakalat sa social media. So yun po mga banateros, mga kabiyaya, isang mabiyayang araw po sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel, Jay Guevara TV nga po pala. Isa sa mga banateros brothers. At ito pag-usapan natin to ngayon, maganda-ganda to Ito may napanood akong ditong video, BP Sara ipapa-aresto na daw. At dito may kumakalat na video si Sandro Marcos at si Tambaluslus na parang nagkakadedmahan. Ano kayang video to? Parang ano na ata, parang nagkakagirian na tong dalawang panig na to. Nako, delikado to Oo. At eto, no, yung pilit na ang pamimigay ng pera ni BP Sara. Attorney Powa ni Real Toxicong Adyong. Naku po. Na-real talk na, yari kayo dyan. So, syempre, bago natin ito simulan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Pakipindot na lang din po yung bell button para lagi tayo updated sa ating mga video araw-araw. So, maraming salamat, no? Alam nyo, minsan hindi tayo nakakapag-vlog agad kasi nga, syempre, medyo busy na. Medyo busy at tayo ay naglipat ng bahay. Oo, na mas malapit. Dito tayo ngayon sa andito tayo ngayon sa Makati. Sa Bay JC. Wow! Mayaman ka na, G. Siyempre, kailangan natin mapalapit sa ating trabaho dyan sa SMNI. Siyempre, diba? Dating, alam niyo, nakakatuwa lang ngayon. No? May kwentuhan ko muna kayo. Nakakatuwa lang ngayon kasi sa kabila ng lahat na ako'y tindero ng isda noon. Naglalako ako ng mga kakanin, yema kay so ngayon. Isa kasi pangarap ko talaga maging DJ. So DJ yung sa yung sa radyo yun. So pangarap ko talaga yun at ayun, hindi naman nagkakalayo sa pagiging anchor ang DJ. Sino ba naman na isang Jay Guevara? Maraming salamat sa opportunity SMNI, KOJC sa pagbigay nyo or pagtupad nyo sa katuparan ng aking pangarap na maging anchor. Anchor ka ngayon, sunod may kaso ka na. Ay, may kilab shoutout po pala sa inyo lahat dyan at sa mga medyo may konting oras pa dyan, paki po sa ating join button. Ang ating pakisali naman po sa ating join button. So ito nga pag-usapan natin. Ano namang kahibangan tong ipapa-aresto daw itong si BP Sara. So bago yun, dito muna tayo sa pang-real talk ni Attorney Powa ni Real Toxicong Adyong. Yan, buti nga sa inyo. Puro kasi pa-epal so ito, panoorin natin. Kahit anong pilit nyong pamimiga, hindi nyo mapapabagsak si VP Sara. Isa na namang kongresista ang di umano'y hindi nagtagumpay, natsiraan at makakuha ng ilang mga impormasyong ikababagsak raw ng Vice President na si Sara Duterte matapos patotohanan ng former spokesperson ni VP Sara na si Attorney Michael Powa na walang ginawang mali si VP Sara patungkol sa mga aligasyon sa kanya at di umunay pagbibigay ng cash incentives sa mga empleyado ng Office of the Vice President. Sinupalpal ng katotohanan ng former spokesperson ng OVP na si Attorney Michael Powa ang Lanao del Sur 1st District Representative na si Adjong Zia Alonto, kung saan tila pinagpipilitan di umano na imposibleng hindi raw alam ni Attorney Powa ang lahat ng mga di umano'y akusasyon kay VP Sara na tila namimigay raw ito ng mga envelopes sa empleyado ng So pinaniwalaan nyo yun? Pinaniwalaan nila yung na yun? Pinaniwalaan nila yung dun sa matanda, yung sa envelope na yun? Ang galing din ni Kong Adyong no?
Grabe, no? Hindi, ganyan kababaw ang committee. No, kaya nga si PRRD tinatamad na humarap sa mga yan kasi nga parang magiging useless lang yung parang useless lang yung ganap eh. Parang yun, tipong biro mo, pati yung sinabi ng matanda na binigyan ako ni Vice President Sara ng ng envelope na may pera. So kapag binigyan ka pala, ano na yun? Pag binigyan ka, tawag dito maniniwala ka. Pag sinabing, alimbawa ako, pumunta ako ng komite, sasabihin ko na, oy, binigyan ako ni Sara ng 20 pesos. Apakakuripot niya, 20 pesos binigyan ako. Oh, maniniwala agad kayo doon? Gago! Diba, parang nakakabobo lang itong mga to. Okay, tuloy. Office of the Vice President na hindi raw dapat ginagawa ng isang opisyales ng pamahalaan. Sa nasabing public hearing ng Committee on Good Government, matapang na sinagot ni Attorney Michael Pua ang mga akusasyon at tila hindi kapani-paniwalang revelasyon na ang isang vice-presidente ay namimigay ng mga pera sa mga empleyado ng kanyang opisina. Dahil bilang siya ang spokesperson at chief of staff ni VP Sara, wala raw siyang matandaan na nagbigay ang vice-presidente sa ilang mga USEC at tila accounting officer ng OVP ng cash incentive di tulad ng mga tila ipinalalabas raw sa House of Representatives. Dahil siya ang isa sa mga pinakamataas na opisyales ng Office of the Vice President, dapat raw ay alam niya ito at dadaan sa kanya. Kaya't hindi raw kapani-paniwala ang ilang mga testimonya ng mga di umunay umamin raw na nakatanggap ng envelope mula mismo sa vice-presidente. Ito na lang sino yung hindi ka panipaniwala? Etong si attorney? O yung matandang babae? Parang posible naman na yun ang hindi ka panipaniwala. Dahil, tawag dito, dahil nagsalita lang yun na wala namang pinakitang ebidensya. Samantalang to, attorney to, no? Na kailangan na talagang masasabi mong katiwala at kapani-paniwala ang mga sinasabi. Kaysa naman doon sa matandang yun. Ay, naku po. Kahit ipagpilitan raw ng ilang mga mambabatas na idepensa mismo ni Attorney Michael Pua ang lahat ng ito, tila hindi raw siya magsisinungaling para lamang akusahan ang vice-presidente at tila kumpirmahing may katotohanan ang pamimigay nito ng pera. Dahil totoo lamang raw ang kanyang sinasabi at kahit kailan, hindi raw siya nagsinungaling sa nasabing committee hearing. Pakinggan ang matapang na pahayag. Yung mahirap no? Kapag nasa committee hearing ka, pag hindi nakuha ng mga congressman yung gusto nilang malaman sa'yo, sinungaling ka na agad sa kanila. Oo, ganun kalupit tong mga to Pag hindi nila na patunayan yung, halimbawa, tinatanong kanila, totoo ba na namimigay ng pera si Vice President Sara Duterte? Pag hindi nila nagustuhan yung sagot mo, sasabihin sinungaling ka na. Grabe, no? Dinaig pa ang husgado nitong mga to. Ng former spokesperson ng Office of the Vice President na si Attorney Michael Pua. Dito alam ko naman na napanood nyo na yan, no? So panoorin nyo na lang yan dyan sa mga video dyan. So dito ito yung nabubuisit ako. Isa po sa kinakabusitan ko, sabi matapos ang balitang ipapa-aresto na si VP Sara. Ha? Nagpapatawa ba kayo? Si VP Sara ipapa-aresto? Si Vice President ipapa-aresto ng isang congressman? Anong klaseng to ngayon? Anong klaseng katarantaduhan to? Parang isang malaking isang malaking kalokohan naman na yun. No? Hindi kahit ako, di ako papabord.
papaano mo yung tawag dito, papa-aresto mo si VP Sara? Sino ka? Anak ng teting kung sa buto, 32 million na taong bumoto dyan. Tapos ikaw na congressman, papa-aresto mo? Katarantaduhan naman yan. Okay, panoorin natin to. Matapos sabing ipapa-aresto di umano ang lahat ng sangkot sa mga aligasyon laban kay Vice President Sara Duterte, maging ang ikalawang pangulo ng bansa. Batangas Representative Jinky Luistro, halos kamuhian ng maraming Pilipino. Hindi nagustuhan, hindi lamang ng maraming netizens online, kundi lalo na ng mga Bisaya at taga Mindanao ang naging remarks ng Batangas Representative Jinky Luistro kay Vice President Sara Duterte patungkol sa tila mga kasong isasamparaw sa mga opisyales ng Office of the Vice President maging sa mga dating opisyales ng Department of Education nung ito pa ang kalihim ng DepEd. Sa nasabing public hearing ng Committee on Good Government ng House of Representatives, tila hindi makapaniwala ang maraming netizen na nangunguna pa raw ang mga mambabatas kesa sa final audit ng Commission on Audit. Ano, totoo naman yun. Mas bakit ano nga, ito nga mahirap dyan mas parang pinapakailaman na talaga nila Parang ano no, grabe na yun First time in history sa Pilipinas na may ganitong mga congressman. Hindi sa totoo lang walang halong biro. Naku po. Patungkol sa mga documents na ipinasa ng OVP at ng DepEd patungkol sa confidential fund na pilit ini-issue kay VP Sara. Sa nasabing pagpupulong, binatikos ng maraming netizen ang tila napaka-obsessive na tanong ng di umanay Batangas Representative na si Jinky Luistro na tila halos talagang matatawag na obsessive yan kasi ayan nga ang tinaguri ang tinaguri ang 2.1, 2.2 na dilema. Yan ang bagong version di umano ni dilema. Ay, naku po. Okay, tuloy. di pagsalitain ang mga resource person at sunod-sunod ang birada para lamang siya di umano ang kapanipaniwala. Ilang mga well-known veteran lawyer na ang nakapansin sa di umano'y napaka-interrogating na tanong ng Batangas Representative na tila bawal raw halos mag-explain at dapat lang raw sumagot ng yes or no ang mga resource person. Lupit. Sa nasabing Sabi ko nga sa inyo parang korte na ho ang ginagawa ng mga congressman. Para na silang korte na alam mo yun yung tipong kailangan pag may tinanong sila, kailangan sagutin mo agad yun. At kailangan tutugma dun sa kagustuhan nilang tanong, sa kagustuhan nilang sagot. Ganyang kalapit sila ngayon. Ay nako. pulong, tila pinanindigan ng ilang mga mambabatas, lalo na ng Batangas Representative na si Jinky Luistro na dapat raw kasuhan ng malversation ang ilan sa mga opisyal ng OVP, tila maging ang Vice Presidente raw na si Sara Duterte. Nag-trending din sa social media ang tila balitang ipa-aaresto raw ang Vice Presidente matapos ang tila hindi raw kapanipaniwalang sinabi ng ilang mga opisyalis ng OVP patungkol sa paggamit nito ng confidential fund. Wait lang. Eto, sige. Bigyan natin to ng magandang pabor tong mga inayupak na to. Kung papakasuhan nyo si VP Sara dahil lang sa hindi niya, sige, sabihin na natin na hindi napatunayang man, kung mapatunayang mang hindi nagamit sa ganung paraan yung pera na yun. Di ba dapat ganun din kay Martin Romualdez? Kay Marcos, di ba dapat ganun din gawin? O katulad niyan, yung budget sa mas dihamak na mas malaki yun. Budget sa flood control, 1.4 billion pesos yun. 1.4 billion pesos yun kada araw-araw.
Eh paano na lang kung mapatunayang hindi naman pala napupunta sa mga flood control yan? Dahil baha ng baha dito sa buong Pilipinas ngayon. Konting ihilang ng kalangitan, baha na. O yung 500 billion pesos ni Tamba. O asan na rin yun? O, yun dapat talaga ang pwede mong paaresto. Dahil bilyonis na yun. Yung kay BP Sara, 100. Ako po, napakaliit. Napakasisiw sa budget nila Martin Romualdez. Ngunit ilang mga veteran lawyer ang nanindigan na posibleng wala lang daw talagang makitang mali ang ilang mga mambabatas sa opisina. Kaya ito, kapag ginawa nyo kay BP Sara yun, naipa-arresto nyo si BP Sara, naku po, laking gulo niyan. Malaking gulo yan. Baka kagaya ng sinasabi ko, baka dyan magsimula ang people's power. Baka yung Mindanao na nananahimik biglang bumaba dito sa Luzon yan. Yan ang ingatan nyo. Oo, pag nagkataon kasi pag ang Mindanao bumaba dito sa Luzon at para ma-impeach yung si Marcos, kabahan na kayo, susunod na ang Visayas at dyan, pati mga taga Luzon. Totoo yan, ako nagwa-warning lang naman ako. No? Warning lang tayo, hanggang warning lang tayo. Pero posibleng mangyari pag sinagad nyo ang taong bayan, ipa-aresto si BP Sara, paktay kayo dyan. Ni Vice President Sara Duterte kaya't gagawin ng lahat para magmukhang sila ang tama kahit talaga namang sila tunay na hindi kapani-paniwala. Narito at panoorin ang controversial ang mga buhay. The public official took, appropriated, misappropriated, or consented, or through abandonment or negligence, permitted another person to take them. For the information Dilimang-dilima yung galawan, no? of the public, ang malversation po can be done intentionally. We call it dolo, which is with criminal intent. And Kung panoorin, nainis ako. Nainis ako dito sa mga ano na to, sa mga, ano yung lumalabas na yan? Sa mga hinayupak na to. Dito tayo, to panoorin natin, ito. Oo, ano to? Hidwaan, Tamba versus Lisa at Sandro. Confirm. Nagdedmahan ng magtsuhin, sabi ng one eksperto, huwag pabudol. Kasi ewan ko lang pero ngayon viral kasi sa Facebook tong video ni Martin Romualdez at ni Sandro Marcos. Ewan ko kung ano ibig sabihin nila dyan sa na yan, dito sa video na to. Hindi ko alam kung ano nyo rito. Pero panoorin nga natin, viral to. Akala ko nga may scandal tong dalawa. Kapansin-pansin sa video na ito na si Speaker Martin Romualdez at Sandro Marcos ay nagdedmahan. Hindi nagkamayan o nag-usap man lang ang dalawa magkaiba sa kinikilos nila noon kapag nagkikita ang magtiyuhin. Dito halatang itinatago ni Sandro Marcos ang kanyang kamay sa kanyang likuran, at kahit na nagkaharap ay hindi sila nag-usap bagkus itinuon ang kanilang mga atensyon sa ibang mambabatas. Ito na ba ang palatandaan na totoo ang mga naunang lumabas na balita na may namumuong sigalot sa Marcos at Romualdez? Di alam nyo, yung mga ganito, magbigay tayo ng magandang opinion dito sa ganito. Alam niyo yung mga pamilya na alam naman natin na mga may hindi kaaya-ayang pag-uugali. Normal sa kanila yan Normal yan yung hindi magpansinan, hindi magkibuan, laging magkaaway. Normal sa kanila yan. Sa atin lang naman mahihirap yung alam niyo mas malawak ang pangunawa ng mga mahihirap kaysa sa mga mayayaman. Etong dalawang to, parehas mataas ang tingin sa sarili ng mga yung Marcos, tas Romualdez, naku po. Pare-parehas mataas ang tingin sa sarili niyan, kaya malamang sa malamang, walang magpapatalo dyan. Kung halimbawa man totoo tong video na to, na nagkakaroon sila ng hidwaan, hindi na parang big deal sa atin yun. Kahit nga mabalitaan natin magpatayan, magtaga, magbarilan sila, tayong pakialam. Sama mo, Jay, sama mo.
Jay, sama mo naman, wala kang puso. Oo, wala kang puso. Okay, tuloy natin. Habang sinusuri ang mga ambisyon ni Romualdez, naramdaman ng mga tao ang isang nagbabantang palabas sa politika. Ang impluwensya ni Romualdez sa Kongreso, ang kanyang pagtulak para sa pagbabago ng charter, at ang kanyang mga alingaw na magtatag ng parliamentary system ay nagmumungkahi ng isang kalkuladong disenyo para sa higit na kapangyarihan. Ngunit ang publiko, na dating masigasig tungkol sa pangako ng pagkakaisa, ngayon ay tila lalong nag-aalinlangan na makita ang mga dynastic na kapangyarihang ito na haharap sa isa't isa. Ang mga aksyon ng unang ginang ay maaaring magpakita ng kanyang kamalayan na ang pampulitikang tanawin, kung hindi mapipigilan, ay maaaring humantong sa kaguluhan sa halip na pagsasama-sama. Sakaling tumindi ang dibisyong ito, maaaring masaksihan ng sambayanang Pilipino ang isang epic showdown sa pagitan ng dalawang matataas na pagkatao. Ito, may sasabihin ako sa iyo. Ito, papaalala ko lang sa inyo. Nung panahon ni Marcos Sr., wala namang ibang sumira sa kay Marcos Sr. kundi yung tatay ni Romualdez. Siguro, dahil sa nakikita siguro ni Sandro na napapahamak yung tatay niya dahil dito sa pinagagawa ni Martin Romualdez. Kaya medyo siguro baka nagtatampo na. Oo, kasi ganito dati yung ginawa kay Senior Marcos eh. O sino ba yung mga senior citizen dyan na nakaabot kay senior? Ako, hindi ko naabutan pero nabasa ko yun at napag-aralan ko, binalikan ko lahat yung ano na yun, yung historia na yun, no? At maraming nagpagsabi sa akin na kaya nasira si Senior Marcos dahil kay Imelda at dito sa tatay ni Martin Romualdez. So ngayon, nakikita naman natin bakit galit ang taong bayan kay Marcos dahil dito kay Martin Romualdez. Wala na tayong doon sa tawag doon sa kung ano man ang ano sa kanila, kung may galit man sila sa isa, normal yun. Normal sa mga mayayaman yun na laging parang magkaaway, laging hindi nagkakasundo, lalo na itong mga to, yung tataas ng mga ihi sa sarili. Ang tataas ng tingin nila sa sarili nila. Diba? Kaya normal na to. Pero ito, may papanoorin tayo na isang video dito na kung saan ay ito, BBM umamin nilimas ang pondo ng gobyerno. Impeachment ang sigaw ng taong bayan bago bankrupt ang Pinas. Hindi, ito nakakalungkot yan. Nakagaya ng sinasabi ko sa inyo. Naawa ko sa mga kapwa natin Pilipino dahil isipin nyo maigi. Yung katulad sa Bicol, diba? Ang baba ng pera na binigay sa kanila. Pero pagdating sa mga politiko, ang tataas ng mga budget. Ano tong umamin na to? BBM umamin, nilimas ang pondo. Isa pang masakit yan kasi hindi pa natatapos ang 2024 Totoo naman na wala na po tayo talagang wala na yung pondo, ubos na. Baka nga 10% na lang ang pondo ng Pinas yung tong taon ng 2024 baka wala na Tignan niyo yung mga pinamimigay na sa mga nasalanta ng bagyo pang poste ng bahay. Meron pa nga nagpo-post minsan kulungan daw na aso. Grabe naman kayo. Umamin mismo si BBM na ubos na ang pondo Naku po. ng Quick Response Fund dahil daw sa mga nagdaang sunod-sunod na bagyo at kalamidad. Ayon pa mismo sa Azamanay, Wait lang. Naubos ang pondo ng Quick Response dahil sa sunod-sunod na bagyo. Bakit? Saan na naubos? Natulungan nyo ba lahat ng nasalanta ng bagyo? Hindi naman Natulungan nyo, ayuda, oo. Natulungan nyo sa ayuda at konting materyales sa bahay. Na posible yun.
Ito, news update, pondo ng pamahalaan para sa quick response naubos na dahil sa sunod-sunod na bagyo ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang lupit nito. Pondo ng pamahalaan para sa quick response. Naubos na dahil sa sunod-sunod na bagyo ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayon pa sa kanyang pahayag, ang quick response fund natin, ang katotohanan dyan dahil sa dami ng bagyo ay naubos na. Kaya't ang ginawa natin ay nagtabi ulit tayo ng pondo para mabigyan ulit. Malagyan na naman natin ng laman ng quick response funds natin. Kung hindi mo sana binigyan ng 500 billion si Tambay, di sana may malaking pondo ka pa. Sa inyong mga pangangailangan. Kaya't ang malaking katanungan ng mga netizens, paano agad naubos? Hindi pa man natatapos ang taon. Kakaunti pa lang ang bagyong dumaan. Tsaka ito ba, sipin nyo ito maigi. What if na lang wag naman sana mangyari What if na mangyari kay Marcos yung nangyari kay PRRD panahon ng pandemya? Siguro patay tayo lahat, no? Kasi ngayon wala naman tayo nakikitang mga bakit may malaki bang na itutulong. Kasi naman una yung sa may bangka, tumulong sila na dun sa mga nasalanta ng bagyo, tapos na yung bagyo. Nagdala ng mga bangka, tapos na. Tapos yung mga payo-ayuda, hanggang ngayon, ayuda ng ayuda. Paano na, baka, wala na talaga sa ayos yung paggawa. O baka malay natin, baka nasa kanila talaga. Yung pondo ng bayan. Samantala noong Duterte administration, kabi-kabila ang bagyo, ang lindol. Pumutok pa ang bulkan. Pumutok pa ang bulkan. Maraming mga bagyong dumating. Ano pa ba? Yung COVID. Yung virus. Ang daming nangyari nun sa panahon ni PRRD, pero hindi naman na kahit papano naitawid pa naman tayo. Dito yung mahirap na magsalita. At nagka-COVID pa, pero never sinabi ng dating Pangulong Duterte na ubos na ang pondo ng Quick Response Fund. Nakakahiya. At dahil sa pag-amin ni BBM na ubos na ang pondo para sa Quick Response, ay binigyan ito ng corrective action ni Mr. Phil Tucker. Paano ba naman kasi hindi mauubos? Ay pamigay ng ayuda, wala namang kalamidad at sakuna. Yun na nga yung masama dun ngayon, diba? Kagaya na sinasabi namin, nung masama ho nito, sa tutusin, wala namang masama dun sa pamimigay ng ayuda. Abangan ng buong dita. Okay, mamaya na, no? Walang masama dun kasi grasya din yun at pera din natin yun, tanggapin natin yun. Ang masama ho dito, yung tipong bigay ng ayuda, tapos pagdating ng kalamidad, wala nang maibigay na ayuda sa taong bayan. Yun yung pinakamalungkot dito. Ngayon, tingnan nyo, pansinin nyo, yung nabagyuhan yung mga nasalanta ng bagyo sa iba't ibang lugar. Yung iba doon, baka hanggang Bicol lang sila tumulong. Baka dinaig pa sila ng Office of the Vice President na mas dihamak na mas malaki naitulong kaysa sa kanila. Tahimik-tahimik lang ang Vice President pero grabe kung tumulong yan. Talagang solid. Tingnan niyo yung ginagawa ng administrasyon ngayon, bibigyan ng pang-aso na materyales. Ang lupit. Ubus na agad yung pondo, ganun kabilis yun. Ay nako, hanggang kailan pa tayo magtitiis? May 4 years pa tayong titiisin. Kawawa tayo, no? Hindi pa natatapos yung taon, ubus na agad yung budget. Ayun. Baka kulang kwinta. Ayos sa buong video. Ubus na nila. Kalilipat sa mga account nila. Imposible na ubus na sa panahon ni Tatay Digong. Doble-doble ang problema. May pandemic, bagyo, bulkan ang sumabog. Pero hindi na ubus ang pondo. Yun na talaga ang maiisip ng taong bayan dito kasi biruin nyo paanong naubos yun?
hindi pa naman nagkakaroon ng napakalawak na trahedya sa Pilipinas. Hindi katulad nung COVID eh. O ngayon, ang nangyayari nga, bawat lugar lang eh. Sa Bicol, nasalanta ng bagyo. O, doon ka lang tutulong. Hindi katulad nung pandemya, buong Pilipinas. Buong Pilipinas ang kailangan mong tulungan. O, halimbawa, dito sa Taguig, hindi naman nagkabagyo. Hindi naman nagkabaha, walang namatay, walang naperwisyo dito dun sa bagyo na yon. So bibigyan din ba kami ng tulong? Siyempre hindi. Ay gawa ng sa Bicol lang sa Bicol lang nagkaroon ng bagyo eh. O ngayon, paano nga naubos yung pondo? Mahirap yan. Anong mahirap dyan? Ay, naku po. So yun, mga kabanateros, mga kabiyaya, kayo na lang po magbigay ng ano pong maibibigay nyong komento sa mga napag-usapan natin. Comment nyo lang po dyan sa baba. At syempre, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Pakipindot na lang din po yung bell button para lagi tayo updated sa ating mga video araw-araw. So maraming salamat. Ingat po kayo palaging. God bless and peace and bye-bye. Yan ang Banateros, walang inuurungan. Pag tama palakpakan, pag mali ay babanatan. Yan ang Banateros, boses ng ordinaryong Pilipino. Banateros ay walang makakaawan. Walang inuurungan, Banateros ay tinutulungan.